Nanging watakkan walang ay sinunod Nanging isang umagal humihulakay Nanging watakkan walang ay sinunod Ikaw kamnari kusong sa mga pagkasinamada Nang silo Hari siya uloy Manong da? Umong masasuli sila may sa akin na lang ito. Ay, nasa na tayo ba si Gusto Libra? Lahat. Ay, ito. Yan na lang. Sana Lembi, Magi.